So yan guys, nandito tayo ngayon sa kabundukan. Tuturo ko sa iyo kung saan, kung anong klase puno ang pili. Yung ginagawang pili nuts, minatamis, ayan. So yan, napakalaki ng puno. Napapansin yan, ayan. Yan yung puno ng pili. So yan guys, nandito tayo ngayon sa kabundukan. Tuturo ko sa iyo kung saan, kung anong klase puno ang pili. Yung ginagawang pili nuts, minatamis, ayan. So yan, napakalaki ng puno. Napapansin yan, ayan. Yan yung puno ng pili, ang taas. Ayan. Yan ang puno ng pili. So marami siya, hiwa-hiwalay. Ayan pa yung ba. Ayun pa, oh, marami sila. So dito yun. Meron pa doon. Nakikita nyo? Marami, ayun. Ayun oh. Ang laki-laki ng puno na pili. Pili nuts, yung ginagawang pili nuts is not a nut. Ayan oh. Baliktad rin natin. Ang lalaki ng puno ng pili yan. Ang laki ng puno. Yan ang puno ng pili. Napakatirik ng pili na yan. Siya yung ginagawang pili nuts. Napakasarap. So yan guys, kung mapapansin nyo, ang puno ng pili, ulit-ulit kong sinasabi, ang puno ng pili na ginagawang candy or minatamis, napakasarap kung sino man nakatikim nito. Ang pili ay napakalaking puno, napakahirap kunin, inaakat yan ng mga nangunguha. At sa ngayon, hindi ko man masyado pansin ang bunga. So yan guys, dito naman tayo sa ating kalokohan. Kalokohan talaga. So yan. Nakikita nyo guys, ayan na pala yan. Ari-arian ko. Charot. Ari-arian ko talaga. Ay hindi, sa totoo lang. Mula dito, ayan. Dito, simula dito. Agad doon sa may bahay na yon. Bahay ng ate ko yon. Ayan o. Ayan. So bali tatay ko dati nag-aasikaso sa palayan na to. Kaya lang, nung nawala sa tatay ko, so ate ko na nag-aasikaso. So yan guys, ayan, for today's videos, mga bili ko. Ayan, naubulol ako dahil nga may tao. So yan, ang aming palayan. Oo. Mapapansin yung mga ladabs. Yung mga natatanong nyo sa amin yan. Charot, hindi naman. Ilang sukat lang dyan. Mula sa bahay ng ate ko. Yan.